Ayan. Diyan, tulad Game. ni... Game. Tangina mo. Game na. Yung mga nag-SM dyan, yung tulad ni Lara, Patricia, Angelica, Malinban, Matthew. Yun, mas mahal yun. Marami ka pang gagastusin. Dito kami. Magtutropa lang. Dito po, Rick, walang gagastusin. Dito. Yun doon, oh. Yung motor lang ito, ya. Mas matipid. Mas tipid kami dyan. Tingnan mo si Drake. Ang taba. Pwede pa kayo mag-trip dito. Bakit dito? Kung gagawin kayo, pupunta kayo ng SM, punta na lang kayo dito, wala pa kayong gastusin. Kung iinom lang kayo, swatter na lang. Kaya dyan o, doon, may poso rin doon. Tapos pagkakain kayo, kainin nyo yung damo. Ayun, pagkain na ito na. Sundin nyo yan. Sundin nyo yung sinasabi ko sa inyo. Okay na. And this is The end. Eddie Show. Eddie Show. The Berto Show. Thank you.